Makikitid siguro ang utak mga kasinag nung nag-comment na nagpaparinig naman daw ako. Plano po namin yun. Pangarap namin yun ni Mrs. Hindi po pagpaparinig yun. Ito maluya nga po. Kaya ang mangyayari, itong isa kong kambing na babae, ipapalit ko ng barako. Trabaho naman mga kasinag, trabaho na. Dudugso naman namin to. Yan o, yung siminto na yan. Papansin nyo, dudugso naman namin. Isimintuhin namin pupunta doon. Soba doon. Yan naman ang aming titirahin. Ito pala yung malagawa na nung nakaraan mga kasinag. Itong siminto na ito, daanan na to. Yan. Yan. Nakita nyo? O diba, ang ganda na. Hanggang doon ito sa may bahay ni Kuya Barok. Yan yung pakasiminto na yan. Tapos ito namang sisiminto namin, baka hanggang dyan na lang sa may baba dyan. Kasi yung siminto dyan, nasa 30 supot na siminto na lang. 1 metro lang naman ang lapad ng pakasiminto na ito. At talagang patwi lang. Daanan lang talaga ito ng tao mga kasinag. Daanan ng tao, motor, yan pwede dyan. Sana kahit ganito sana, malagyan papunta sa mismong barangay namin. Kaso nga mga kasinag, inuuna muna yung mga daanan dito sa mga sityo. Malaki-laking budget kasi yung papunta na yun sa barangay, palabas dito sa amin, papunta doon sa eskwelahan ng mga bata. Malaki-laking budget pang kakailanganin nun. Kaya ito muna ang inuuna. Pag na-okay na itong mga daanan dito sa sityo, saka yun naman ang titirahin mga kasinag, yung simento papunta doon sa mismong barangay namin. Kaya ngayon ay magtrabaho naman tayo. Yan muna ang trabaho namin mga kasinag. Kaya pantay muna namin yan. Buwas-buwasan lang itong taas na ito. Ayan. Umuwi ako mga kasinag kasi nga yung camera natin nalubat. Tapos kumuha na ako diretso ng inuman. Ayan o, may dala tayong inuman na tubig. Yung mga kasamahan ko andun, ayan o, nagkatrabaho dun sa taas. Ayan mga kasinag, maghahalo na kami. 3 supot muna. Oh, masaya na ka mo. Ha? Ba bigla magtugol pala ha? Ayan. Mga sinag, uwian muna. Natapos na yung isang hinalo namin. 3 supot na simento. Mamaya naman uling hapon. Medyo mainit na. Mga kasinag, trabaho na naman tayo. 2:00 na ng hapon. Tamang-tama, maganda ng panahon. Makulimlim na. Doon naman tayo magkarabaho ulit sa ginagawa nating kalsada. Baka nandun na yung mga kasama ko. Kasi kanina pong makulimlim eh. Kasi ika 2 days na pagtrabaho namin dito sa ginagawang kalsada. Papunta doon sa may sa amin. Ngayon, ito lang yung natrabaho namin kahapon. Simula doon, kapag ganito, yan, hanggang dito lang yung amin natrabaho kahapon. O ngayon mga kasinag, maghahalo naman kami ng panibago para mader-diretso doon. Naaraantay lang namin yung aming mga kasama na titirahin naman namin to. Pasensya na kayo mga kasinag kung hindi ako makapag-update na masyado sa gagawa namin ito. Gawa ng busy nga tayo magtrabaho, wala tayong cameraman. Kaya pahapyaw-hapyaw lang yung pag-update ko sa inyo mga kasinag.
Ready, ready, ready. Ayan ang mga kaganapan ngayong araw. Trabaho naman. Panibagong pagsubok. Ito maluyang nga po. Mga sinag, uwian na. Tapos na naman ang pagsubok ngayong maghapon. Practice lang. Bahala kayo. Practice daw sila misis mga kasinag. Bisitahin ko yung baboy, yung kambing natin oh. Ngayon pala mga kasinag, may nagpunta dito noong nakaraan yung kamag-anakan ni Mama Merna. Meron daw siyang alaga na kambing, 2 lalaki. Kaso ayaw niyang ibinta. Kaya ang sabi niya sa akin, magpalit na lang daw kami. Kaya ang mangyayari, itong isa kong kambing na babae, ipapalit ko ng barako. Ang ibibigay ko ng mga kasinag yung inahina. Kasi yung mga barako niya doon malaki. Malaki naman yung mga barako niya. Kaya nakakaya naman yung ipalit ko yung anak. Kaya yung inahin, ipapalit natin mga kasinag ng barakong kambing para dumami itong ating kambing. Saka itong maliit na kambing na ito, ilang buwan lang naman, magpapabarako na rin yan. Pag may kasama yan na lalaki, manganak na rin yan. Kaya ipapalit natin yan mga kasinag para dumami yung ating kambing. Sa ngayon, tawag nito, bisitahin natin ating alagang baboy. Tingnan natin mga kasinag. Hello, Opay. Kaink. Kumusta kayo, ha? Binasaan nyo na yung higaan yung mga damit. Yan na yung ating mga kasinag. Medyo malulusog na. Kaso lang may mga sugat-sugat yung mga paa. Merong naipit. Sana hindi na mabawasan ito mga kasinag. Sana mabuhay lahat yung unsi na yan para magaraganda naman na maikapital namin sa aming tindahan at gamitin namin sa pag-eskwela ng mga bata at doon sa mga plano namin. Siya nga pala mga kasinag, may nag-comment naman pala doon. Alam nyo na kung sino nag-comment doon. Nang sabi, nagpaparinig naman daw ako. Kung maalala nyo kasi mga kasinag nung nakaraan, nagkikwento ako sa inyo nung plano namin ni Mrs. na paggawa ng bangka. Pagpaparinig naman daw yun. Makikitid siguro ang utak mga kasinag nung nag-comment na nagpaparinig naman daw ako. Plano po namin yun. Pangarap namin yun ni Mrs. Hindi po pagpaparinig yun. Ano pang silbi ng mga vlog ko kung wala akong plano sa buhay. Kaya nga ako nagbablog mga kasinag kasi nga may pangarap ako. Pangarap po namin ni Mrs. yun. Hinahangad namin yun na magkameron kami ng ganun, na makapagpagawa kami ng ganun sa sarili namin pagsisikap. Hindi po pagpaparinig yun na hinihingi ko naman sa inyo. Ito kasi nag-comment na ito, siguro makitid ang utak nito. Kala siguro lahat ng sinasabi ko, lahat ng ikinikwento ko, yung mga plano ko sa buhay, puro pagpaparinig siguro ang epekto sa kanya noon. Pero hindi po pagpaparinig yun mga kasinag. Plano po talaga namin yun. Kasi napakahirap naman talaga magsaod, magmili ng mga paninda ni Mrs. na motorsiklo lang ang gamit. Kaya nangangarap talaga kami magpagawa ng bangka. Kaya nga sabi sa Mrs. ko, pag napaganda itong baboy na
alaga namin, itong mga anak, pag naibenta namin ito, idadagdag namin sa kapital, sa aming tindahan. At pag medyo okay na, at kung makalog-log nga, mapagawa po kami ng bangka. Yun po ang plano namin. Hindi po pagpaparinig yun. Hindi yun kung ano pa man. Makitid lang siguro ang utak nung nag-comment na sinabi na nagpaparinig naman ako. Ang sabi ko ba doon sa vlog ko, plano ko po yun. Pangarap namin ni Mrs. yun. Kaya po sa ating mga viewers na hindi po nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Napakalaking tulong po niyan para sa amin. Sa lahat ng nagpadala sa amin ng tulong, nag-i-sponsor, maraming salamat po talaga. Napakalaki po ng tulong na nagawa nyo para sa amin. Na kahit paano, ito hindi na ako aalis. May tindahan na si Mrs. Tulong po ng mga sponsor, naipagawa pa namin yung aming bahay. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami doon. Kaya ngayon mga kasinag, nagsusumikap po kami ni Mrs. na makaangat-angat man lang para po sa amin 3 anak, hindi para kung saan pa man. Kaya yan po ang pangarap talaga namin, Mrs. Kaya nagpapasalamat po ako na hindi nyo pa rin kami pinapabayaan. Thank you so much po talaga. Hindi namin alam mga kasinag kung paano makakabawi sa inyo. Ang masasabi ko lang po talaga sa ngayon ay salamat. At pasensya na kayo mga kasinag ha kung medyo matamlay ako kasi ilang araw na pong masamang pakiramdam ko. Iniubot sisipon kasi ako mga kasinag, tapos iba pang ng mga katawan ko. Pinilit ko lang magtrabaho diyan sa sa pinapagawang pathway papunta dito sa amin. Kasi nga po eskwelahan na ng mga bata sa Monday. May maipambaon man lang sila, may maibili man lang kami mga gagamitin nila doon sa boarding house. Kaya nagtrabaho ako diyan mga kasinag. Ito ng mga baboy, yung mga bata naman na nagbantay. Sa Lunes kasi mga kasinag, doon na sila sa Bito, yung anak kong lalaki. Tapos si Kulin, yung panganay namin, tapos yung isang pamangkin ni Mrs. si Mayra. Kaya maiwan sa amin ditong anak, yung bunso lang namin si Chloe. Ayun lang ang dito mag-elementary sa Barangay Bubuan. Pag malakas na ito mga kasinag at pwede na pong pabayaan, iwan-iwan, gagawin ko naman yung mga dapat kong gawin. Sa ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna po. Maraming salamat. Bye-bye.